Hi, Pabengi, Pampanga. Magandang gabi, Central Luzon. Ako po kaya kayong talasuyo, Jennifer Salenga. Areni na ring mga ragula balita ngayon Biyernes, October 27, 2023. Liquor ban. Mi patudyaking October 29 to 30, pauli na ning BSKE 2023. 1,500 personnel na ning NLEX mi deploy labang magserbisyo kareng mamanuli king BSKE 2023 at daon. Pamagpasikan king agri-food industry king probinsya, makatukiya king Pampanga Megalopolis Plan, agpang kang board member Pineda Cayabyab. US President Joe Biden, pindigdig ng depensa ng Amerika ang Pilipinas kontra kareng dayo Amanataki Kenny. Iba't ibang units ng Ford, pwede nang i-test drive sa extreme obstacle track ng Ford Island Conquest sa SM City, Pampanga. At exceptional customer service ng Laos Group of Companies, bida sa Hyundai Mobility Experience sa Clark. Patupad ing liquor ban king mabilog a bangsa, magumpisa po October 29 hanggang October 30. Kaugnay tinig barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Kapamilatanan ng COMELEC Resolution 10924, pagbawal deing pamamisali at pamanyaling alak o nanumang klase ning makalasing nga inuman. Para po kang detalye, kiabe tayo via Zoom, Police Captain Kenneth Asuncion, ang Chief Operations Section ng City of San Fernando Police Station. Magandang gabi po sa inyo, Captain, at welcome po sa ating programa. Good evening, ma'am. Opo, una po sa lahat, ito po para sa kaalaman din ng lahat ng ating mga manonood. Ito pong liquor ban na ito, ano ho ba ang pinaka-objective? Bakit po meron tayong liquor ban? Ilang araw bago po ang barangay at Sangguniang Kabataan elections? Yes, ma'am. According po sa ating resolution number 10924 under the Article 16, Section 404, lahat po, ma'am, lahat po ng tao, including po yung mga owners na managers, hotels, resorts, restaurants, and other establishment are prohibited na magbenta, mag-offer, bumili o uminom ng alak. Alright, pero prior to this, meron ho kayong coordination sa mga nagbebenta, Ang siguro sa mga malalaking malls, well coordinated po ito, pero yung mga maliliit na tindahan, sir, ito kasi yung parang tingin ko kailangan talagang bantayan, at i-monitor. Yes, ma'am. Ang naging move naman po ng PNP is nakipagtulungan po kami sa mga barangay para ma-disseminate po yung information na ito. Paliwanag niyo ho sa amin paano naman po yung magiging proseso ng inyo pong pagbabantay para masiguro na wala pong lalabag dito sa liquor ban na ito. Yes, ma'am. Of course po, tuloy-tuloy po yung anti-criminality activities po ng PNP San Fernando para po sa pagpapaigting ng peace and order sa buong syudad. Kasama po rito, ma'am, is yung pagkikipagtulungan po ng LGU at lahat po ng bumubuo po ng lahat po na sangay ng gobyerno para po dito sa BSKE. Opo, kasi ito po ay parang expected dahil nga long weekend, at ito pong halalan na pambarangay nagiging pagkakataon din para magkita-kita, kasama pa diyan yung undas, Sir Kenneth. Ano ho ba yung kaparusahan, oras na mahuli po yung sino man, na bibili ng inuming alak, ng mga alcoholic drinks pagdating po ng October 29 hanggang October 30? Yes, ma'am. Lahat po ng mahuhuli ay kakasuhan po ng
Omnibus Election Code at makukulong po, ma'am. Alright. Napaka-busy po ng PNP, no? Hindi lamang Sir Kenneth sa conduct ng election, ano? Dahil magkasunod po ang November 1, no? Ang araw ng Undas, ano? But before going to that po, kumusta naman ho so far, no? Ang inyo pong monitoring at pagbabantay, no? In terms of peace and order, no? Ilang araw na lamang po, no? October 30, araw na po ng halalan. Yes, ma'am. Ang PNP San Fernando ay 100% prepared na po para sa nalalapit na halalan ng San Fernando. Ganoon din po, ma'am, ang pakiusap po ng PNP sa mga Fernandinos natin na magpagtulungan at sumunod sa batas regarding po dito sa liquor ban at yung rules and regulations po ng ating BSPE 2023. Alright. Dumako noon po tayo para sa paghahanda na ginagawa ng PNP, no, pagdating ng Undas. As early as now, correct me if I'm wrong, naka-red alert po ang PNP. So tatagal ito, Sir Kenneth, tama, hanggang pagkatapos na po ng Undas? Yes, ma'am. Ang PNP po, ma'am, ay tuloy-tuloy na po ang deployment natin from 29 up until September 6 na po, ma'am. O kunin na ho namin ang pagkakataong ito, no, para paalalahanan din yung ating mga kababayan dahil ito nga ho, long weekend at karamihan ho magsisiuwian, no? Binabantayan na nga rin natin yung mga terminals. Paano ho ba yung mga paghahanda o pag-iingat din, no, na kailangan po nilang i-consider bago po sila bumiyahe, Sir Kenneth? Yes, ma'am. Sa PNP naman po, ma'am, of course, palagi po kaming nagpapadala sa nag-text at saka nagpapadala ng sa social media, ma'am, ng mga paalala para po sa ating mga biyahero regarding po sa safety. O yung mga bahay ho na iiwanan nila, no? Lalo na yung mga nag-file ng leave, no? At mahaba-haba po, Sir Kenneth, yung magiging yung magiging bakasyon nila hanggang Undas or after ng Undas pa. Yes, ma'am. Kasama po dito, ma'am, yung mga crime prevention tips na itinuturo po ng ating kapulisan para po maiwasan ang mga nakawan sa mga kabahayan, lalo na po kapag umaalis po yung mga may-ari. Ano po ba yung mga kailangan nilang gawin? Yung mga measures na kailangan nilang siguraduhin bago po sila umalis, Sir Kenneth? Yes, ma'am. Unang-una po, kapag bibiyahe po, siguraduhin po nakalock ang inyong mga bahay, and then ipaalam po na aalis kayo sa mga pinagkakatiwalaan niyo po. And of course, pwede rin po kayong magsabi sa inyong barangay at sa kapulisan. O pagdating naman po doon sa mga pupunta, no, at iilaw sa araw po ng Undas, ano po ba yung mga pwede at hindi po pwedeng gawin, no? Paalalahanan na ho natin as early as now yung ating pong mga kababayan, Sir Kenneth. Yes, ma'am. Pagdating naman po ng Undas, ganun pa rin po yung ipinapatupad nating batas sa mga sementeryo. Bawal po yung mga matatalim na bagay, bawal po ang pagdadala ng firearms, ang mga nakalalasing ng mga inumin, at ang pagdadala po ng mga gambling materials. Let you go, baka meron pa ho kayong karagdagang paalala pa, Sir Kenneth, na hindi niyo po na-mention, no? Para po sa paparating na BSKE at ito pong araw ng Undas. Yes, ma'am, para po sa lahat ng Fernandinos natin na nakikinig at nanonood, patuloy po, asahan niyo po ang PNP na nakikipagtulungan sa lokal na LGU natin, ang patuloy na pagsiservisyo po namin para po sa peace and order ng buong syudad. Alright, maraming salamat po sa inyong panahon. Yan po si Sir Kenneth Asuncion, ang Chief Operations ng Chief Operations Section ng City of San Fernando Police Station. Maraming salamat, sir. Mag-ingat po kayo. Kung tatamo po kayong limang balita,
Pilangaldo, bayo po ing barangay and the SK elections 2023 ating pamagmasusiking daon bagya-bagya na kanong darakal ing volume daring saken alulog king North Luzon Expressway o NLEX. Agpang kang Robin Ignacio ing hepe na ning Traffic Management Division ning NLEX as of 3 p.m. yaning Biyernes, October 27, bistaman makanita kakaba, mikakapila na king Balintawak at Mindanao Toll Plaza. Asahan na naman kanuna masyadong bumayat ang traffic flow, lakwas na't kera kanan kareng saken, paka RFID nala. Belita na ring Ignacio ang completion na ning pamagtas king pavement king Tulaok San Simon portion na ning expressway inyang Lunes, October 23. Buri na pong sabihan, makabuklat na langan ding lanes king portion ay ni. At banglakwas pang maging masalese ang biyahe da ng motorista at mamanuli ka rin probinsya, mi-deploy ang mabot king 1,500 personnel ang NLEX, manibat ka rin toll teller, patrol crew, security traffic marshals at incident response team. Kaya kasalungsungan, ala na laring kanong road works at closed lanes. At manibat October 27 hanggang November 6, alala naman kanong road repairs, liban namo nung kailanganan. Mika free towing mo naman manibat alas 6 ning abak ning October 27 hanggang alas 6 ning abak ning October 29. Mibalaos siya ni king 6 a.m. na ning October 31 hanggang 6 a.m. ning November 2 at 6 a.m. ning November 4 hanggang 6 a.m. ning November 6. Gaya ng lagi po nating paalala sa kanila, sana po bago po sila bumiyahe, check nila na sa tamang kondisyon po yung kanilang sasakyan, maging yung magdadrive po, sana po nasa tamang kondisyon po. At yun pong ating mga wala pang RFID, sana po magpakabit na para hindi po tayo nagkakaroon ng mahabang pila sa ating mga cash lanes. At ganun din po na pag kung may RFID na po tayo, i-ensure lang na meron po tayong sapat load para hindi po tayo magka-problema. So, marami naman pong mga paraan para mag-check yung load. Pwede pong tumawag sa 135,000. Pwede pong meron yung in-advise sa kanila nung nagpakabit sila ng RFID na mag-send sila ng text message. Or pwede rin po mag-download sila ng mobile app namin na NTT Drive Hub at i-register po nila yung kanilang RFID account doon. At pwede na po silang mag-monitor ng kanilang load doon. Pwede rin po mag-load using yung app at saka yung mga accounts nila online. Ang tabayanan king pamagbalik na ning balen at balita. Hustong pamagtimbang na ring weighing scale, susubong na ning DTI Tarlac. At US President Joe Biden, pendikdik ng depensa ning Amerika in Pilipinas kontra kareng dayo Amanataki Kenny.
Makatuto kayo pa rin king Balen at Balita. 40 market supervisors o masters at assistant market masters deng tinagon king weighing scale calibration seminar na ning Department of Trade and Industry o DTI Tarlac. Beragdagan la kebaluan deng attendees dikil king legal basis na ning Republic Act 7394 o in Consumer Act of the Philippines, pati king istong pamag-handle at verification karing weighing scales at balances. Maulagala rin papel daring market supervisors at masters king pamanigurado king karapatan at kaya pandaring consumer agpangkang DTI OIC Provincial Director Florencia Balilo. Dapat kanu accurate laring weighing scale kareng pampublikong palengke. Kaugnay ning seminar ning 2023 Consumer Welfare Month nganing Oktubre ating temang Gens o Generation Sustainable.
Nakanupabusten ng United States of America ring ninumang dayo ang manatake ka ring military aircraft, vessel at personnel ng Armed Forces of the Philippines. Ining pepasyag ng US President Joe Biden king metong a press conference king White House kasabi na ning official visit ng Australian Prime Minister Anthony Albanese king America. Agpang kang Biden, ironclad ya kanuing defense commitment ng US king Pilipinas base na mo rin king Mutual Defense Treaty. Pepasyas na naman ng US President at ng Australian Prime Minister king metong a statement ing karelang pamamiyay importansya king karapatan at pamagkilala king international laws kalupa na ning 2016 South China Sea arbitral ruling. Base kay may sabing ruling, unlawful ya ing 9-line claim na ning China king South China Sea at imurin din karerang reclamation activities king dayat asakop na ning Pilipinas. Pendikdik ning Biden ing karelang pamamya depensa king Pilipinas kay bat ning sinabal ning China Coast Guard vessel ing barko na ning Philippine Coast Guard at ing karelang resupply boat kabang midadaon ing rotation and resupply king BRP Sierra Madre. Just this past week, the PRC vessels acted dangerously and unlawfully as our Philippine friends conducted a routine resupply mission within their own exclusive economic zone in the South China Sea. I want to be clear. I want to be very clear. The United States defense commitment to the Philippines is ironclad. The United States defense agreement with the Philippines is ironclad. Any attack on the Filipino aircraft vessels or armed forces will invoke our mutual defense treaty with the Philippines. Just this past week, the PRC vessels acted dangerously and unlawfully as our Philippine friends conducted a routine resupply mission within their own exclusive economic zone in the South China Sea. Mandatila pamurin ka ng makataluki ing provincial government ning Pampanga king Megalopolis Master Plan. Ma-maximize na kanuring natural at man-made resources na ning probinsya base na mo rin king Master Plan ang Pampanga 2nd District Board Member at Tourism Chair Mylene Pineda Cayabyab. At mo kanu king Agropolis Cluster ang makasentro king food production. Kenny pasignangan niya ing agri-industrial research kareng balena ning Magalang, Santa Ana, San Luis, San Simon, Apalit, Santo Tomas, Bacolor, Santa Rita, Guagua, Ampong, Lubao. Paulagana naman kanu ing environmental tourism, education, and natural heritage kareng balena ning Porac, Florida Blanca, Arayat, Ampong, Candaba, at king Ecopolis Cluster. At naman king Aquapolis, deng balena ning Minalin, Sasmuan, Makabebe at Masantul, nung ka rin makatutok lakano ring proyekto kareng pamag-develop marine food production at infrastruktura kalupa ring multipurpose dikes at dalan. Aerotropolis naman kanu ing konsepto kareng syudad at balen ang malapit king Clark International Airport, andi mo ing Angeles, Mabalacat, San Fernando at Mexico. Kenny de-develop la kanuring business hub, techno hub at logistics hub. Agpangkang kayabiyabing brand culinary capital ing magpasikan king agro-industry ning probinsya at nung misunduyeng master plan malaut minono la kabiyayan ring memalen. Yung pong master plan po natin na yun, so far yun pa rin po ang sinusundan natin. Kung ano man po yung mga suggestion doon, pinipilit po natin mapondohan po siya, like yung mga roads na mga proposed doon, yung mga dapat pondohan na proyekto. Pagdating naman po dun sa mga produkto, ayun nga po, mas kailangan po pa po ng tutok o ng pagbibigay pansin para paano po itutulungan nga i-market ito. And I hope ito pong Manyaman Festival, dito po tayo
Ang tabayanan king pa magbalik na ning balen at balita. Fiberglass boat, mga gamit pang isda at storage facility, handog ng BFAR Region 3 sa mga mangingisda ng Dingalan, Aurora. Mahigit 200 artists, binaking First Luzon Art Fair, King Tarlac City. Makatudo kayo pa mo rin king balen at balita. Aabot sa higit 4 na rang mangingisda sa bayan ng Dingalan, Aurora ang tumanggap ng tulong mula po sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3.
Kabilang sa mga ipinamamahagi sa kanila ang 60-footer na fiberglass boat, mga gamit pang isda at maging storage facility upang matiyak ang paglakas ng kanilang huli. Magbabalita si JM De Jesus. Isa raw sa mga pangunahing mandato ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR ang matiyak ang kaligtasan ng mga mangingisda at mapalakas ang kanilang huli. Kaugnay nito, tumungo ang BIFAR sa Dingalan Aurora nitong Biyernes, October 27 para mag-abot ng tulong sa mga namamalakaya. Layunin din ang pagbisita na organisahin ng mga mangingisda upang mas maging epesyente ang pag-aabot ng serbisyo sa kanila ng BIFAR. Gusto ho natin na tulungan at na makapacitate yung ating municipal fisher folks para naman ho hindi lang sila confined sa pangingisda sa municipal waters, po pwede ho sila lumaot sa labas at makapanghuli ng additional na isda para ho sa kanilang mga pamilya. Pero isa ho ito sa form ng consolidation ng mga fisher folks. Para ho kung sila ay isang grupo, isang asosasyon, malilink ho natin sila sa credit facility, malilink ho natin sila sa value chain at nang sa ganon mas lalo hong umunlad yung kanilang kabuhayan. Pinangunahan ni BIFAR National Director Attorney Demostenes Escoto at BIFAR Region 3 Director Wilfredo Cruz ang turnover ng 62-footer fiberglass reinforced plastic handliner fishing boat sa Dingalan Fishermen's Cycle Association. Bangkang ito, tinatawag ho natin yan sa technical na terminology, phraseology na merong proven design. Kasi ang isang bangkang ganyan para ho ma-rehistro sa marina, kinakailangan ho talaga dumaan sa assessment na talagang safe for sea siya. Pwede ho siyang gamitin pang laot. So kami ho nakakasiguro na yan ay safe. Yan ho compliant sa lahat ng technical na requirements. At yan ho may rehistro sa marina at safe ho yung ating mga kababayan na gamitin yan. Malaki naman ang pasasalamat ng mga benepisyaryo dahil makakalaot na sila ng mas malayo at makakapanghuli na ng mas maraming isda na kanilang maibebenta. Unang-una po talaga napakasaya ng lahat dahil nagkakaroon ng asosasyon ng sariling bangka na kung saan hindi na umaasa sa mga may mga nagpapapuhunan, nagpapakonsumo na kung saan ang bangka na ito talagang asosasyon na yung magpapagana. Na malaking tulong talaga dahil kung halimbawa is 80% na nawawala, 25% lang yung nakukuha sa kanila. Pero ngayon ay mapapwede na maging 40% yung kitain nila sa 100%. Bukod pa sa bagong bangka, ipinamahagi rin ng BIFAR na nasa mahigit 19 million pesos na halaga ng boat repair materials at livelihood interventions. Kasama na rito ang marine plywood, epoxy paint, marine epoxy, copper nail, monofilament nylon line at kawayan, gayon din ang mga gamit pang isda tulad ng cooler box, portable solar lamps, gill net at marine engine. Aabot sa 425 na benepisyaryo mula sa coastal barangays ng Paltik, Aplaya, Butas na Bato, Ibona, Matawe, Umiray at Dikapinisa na nakinabang sa proyekto. Actually, itong mga interventions na ito is intended for carding. But dahil meron tayong buffer stock, pagkayari ng nakapagbigay tayong good for 50 boats. But ngayon, may 400 boats itong materials na to. So, ang dito is amihanin ngayon. So hindi sila lalabas. Ito yung time naman nila na pwede sila mag-repair ng nila, palakasin, patibayin. So pamamagitan nitong mga ng mga repair materials na ating inaward ngayon. Nanawagan naman si Dingalan Mayor Sherwin Taay sa mga mangingisda na bigyang halaga at pangalagaan makakagamitan na kanilang natanggap upang magamit ang mga ito ng mas matagal. Katulad po ng hamon natin sa kanila, karamihan naman sa kanila ay nagkaroon na ng ayos ng kanilang mga bangka. Ang hamon po natin sa kanila ay pangalagaan po at isinop, wag ibenta sa panahon po ng kalamidad kung sakali magkakaroon ng problema ang kanilang mga bangka. Hindi na sila agad aasa sa gobyerno, hindi na sila mangungutang kung itong mga gamit na ito na naka-reserve sa kanila ay magagamit na po nila at maayos agad ang kanilang mga bangka para muling makapamalakaya. Nangako naman ang mga mangingisda ng bayan na hindi nila pababayaan ang mga kagamitan at mag-aambag sila ng supply ng isda hindi lang sa Central Luzon kundi sa buong bansa. Ay ako po nangangako na gagawin ko po ang aking magagawa kasi ito po ay panghanap buhay ng mga kababayan namin. Check po na ito ay pahalagaan ng bawat isa namin mangingisda.
Yun lang po. Malamat po, sir. Samantala, nagkaroon din ng groundbreaking ceremony para sa itatayong Milkfish Fry Holding Facility sa Barangay Paltik, Dingalan. Tatagal ng 60 araw ang konstruksyon ng naturang infrastruktura at aabot sa higit 1 milyong piso ang inilaan na budget ng BIFAR para rito. Isa sa mga prioridad ni Director Cruz ang pagpapalakas ng produksyon ng bangus bilang national focal person for bangus ng BIFAR. So itong holding facility na to, kaya niya mag-hold hanggang 5 million. So lahat, halimbawa, kung lahat ng mga nanguhuli dito sa Dingalan, pwede nilang ilagak dito para meron tayong volume. Kasi kung 50,000 or 100,000, hindi kasi siya bibili nung nagna-nursery. Dahil ang stocking density sa nursery rearing is naglalaro from 150 to 150,000. So wala siyang volume. So kaya nag-crop up tayo. At the same time, talagang binuboost pa rin natin ang ating local production through wild fry gathering. Asahan naman umunong walang humpay na suporta at mga programa ng BIFAR Region 3, hindi lang sa bayan ng Dingalan, kundi sa buong Central Luzon. Siyempre, kahit na sabi nga, palagi kong sinasabi, kahit na maliit yung budget namin, we see to it na ma-maximize namin, na maramdaman ng ating sektor. Kaya once na, kung ano talaga yung bottoms up lagi kami, kung ano talaga yung kailangan nila, yung talagang binibigay namin. JM De Jesus, CLTV 36 News. 18 na LGU sa Central Luzon ang nagwagi sa 2022 Anti-Drug Abuse Council Performance Audit Awards ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Kabilang sa national awardees sa mga bayan na nagpakita ng dedikasyon na panatilihing drug-free ang kani-kanilang komunidad. May 200 artists iba't keng Ilocos hanggang Bicol Region, deng bida, king peka mumunang Luzon Art Fair king Tarlac City. Mera pati ang soft opening king Bulwagan ng Kanlahi anyang Webis, October 26. Penimunane ning provincial government ning Tarlac, kampong National Commission for Culture and the Arts. Kaugnayari ning art fair ning Museums and Galleries Month ngening bulan. Mialiwang forms of art ing akit king fair agpangkang Provincial Tourism Officer Arsenio Lugay II. Ating painting, carving, ampong sculpting. Atin muring aliwapang aktibidad, kalupan na ning digital ownership talk, basic clay sculpting, epoxy resin 101, carve and print, mold making and resin casting, orchestra sticker workshop, intagyo printing sessions, Geico performance, ampong round table art talk. Marapati ang grand opening na ning Luzon Art Fair ngayon Sabado, October 28 at makabuklat iti hanggang October 29. Marapati ang Game 1 na ning Best of 3 series daring Pampanga Giant Lanterns kontra Caloocan Batang Kanlaluking North Division Semifinals ning Maharlika Pilipinas Basketball League Playoffs king Brenzigao Convention Center ngening Biyernes, October 27, 8 p.m. Antabayanan king pa magbalik na ning balen at balita. Iba't ibang units ng Ford pwede nang i-test drive sa extreme obstacle track ng Ford Island Conquest sa SM City, Pampanga. At exceptional customer service ng Laos Group of Companies bida sa Hyundai Mobility Experience sa Clark.
Makatuto kayo pa rin kay Balen at Balita. Abiso po para sa mga 4x4 enthusiasts, kakaibang test drive experience ang hatid ng Laos Group of Companies sa Ford Island Conquest. Hindi na kailangang lumayo para masubukan ang extreme wild obstacle trails na madalas matagpuan sa mga bulubunduking lugar dahil sinet up ito sa parking lot ng SM City, Pampanga. Magbabalita si Paulo G. Santos. Sinong mag-aakala na po pwede palang magkaroon ng off-road terrain sa isang mall mula sa Animoy Extreme Water Crossing? This one would be our water wading, so around 800 millimeters of depth. Easily kayang-kaya ng kotse. Tumapak na po sa tubig. Okay, Riga. Then straight pa rin, you're good. Kumakapit pa rin. Ayan. So no need for us to rush out of the water. The water doesn't come into the car. So diretso pa rin. Hills and inclines na off-road track na makapanginig tuhod. Let go! Let go, Just try. 2 seconds. Yeah. Go. Then you go for 1, 2, break again. break again. So it has a hold on. Brake harder lang. Yeah. So when it comes to a full stop, it will hold you. So sige, let's move to the gas now. Squeeze on the gas pedal. Squeeze lang. Yeah. And then we'll brake again around here. Mala-Red Rock Formation Course. Okay. So here, we don't always get to use our 4-wheel drive. So we'll go to 4 high. It was just 1 click. You could do this on the fly while moving. And now, all you have to do is drive over. No need to add gas or brake. Kind of let it crawl. Just steer it straight. Hanggang sa lateral slopes. Ang road adventure na yan mararanasan sa Ford Island Conquest ng Laos Group of Companies na matatagpuan sa parking area ng SM City, Pampanga. Ipinakita mismo ni 4x4 enthusiast at Ford Raptor driver instructor Stefan Ramirez sa CLTV 36 News Team ang kakayahan ng bagong 4x4 truck ng Ford. And so some features of the car go through the track. The bumps are more for wheel articulation. So this is how our suspension works, diba? And then the water wading is in cases of baha. And the steep ramp is if you're worried about going uphill.
or downhill, the car will assist you in both ways. Walang kapantay ang enhancement sa technology ng bagong Raptor. Meron itong 360-degree camera, 2.5-inch Fox shocks, 2.0 bi-turbo diesel engine at unique full command dash na may 12-inch portrait touchscreen center display. For us, yung pinakamalaking change is the interior. You still have the very good Fox suspension. I'd say they parang na-refine nila para mas ma-enjoy yung tao. And then engine and transmission as well, more refined. Performance is better. You have better shifting. Other than that, it's more of it's a small change, but it's a big change when you look at the spectrum of it. So sa lahat malaki. Bukod sa next-gen Raptor, pwede ring makita at i-test drive ang ibang units ng Ford tulad ng Ranger Everest at Territory dito sa Ford Island Conquest hanggang October 29 mula alas 9 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Paolo G. Santos, CLTV News. Apin rin day mga ragula balitang kinalap ning kakatamong news team. King lagyo na ning mabiluga CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po kaya kayong talasuyo, Jennifer Salenga, ating pusong makabalen.